Hi guys! For today's video, i-share ko sa inyo kung paano mag-buy ng bills sa home credit gamit ang ating GCash app. So, napakadali lang po nito and I hope makatulong sa inyo tong video to. So, please keep on watching! So first is open na po natin yung ating GCash app. And after po nyan, tap po natin yung bills. And ito po sa may search billers, itap po natin yan. And itype po natin yung home credit. So yan, lalabas na po yung home credit, yan. And tap lang po natin. And dito po sa may amount, type lang natin yung eksaktong amount ng bill na babayaran natin. Okay po. Next is yung contract number. Ito po yung account number na binigay sa inyo nung nag-loan kayo. For example, cellphone. So, may account number na ibibigay sa inyo. So, ito po yung ilalagay natin dito sa contract number. Okay? So, alam ko 10 digits po yung account number. And then, next is mobile number. So, ito yung mobile number na ginagamit mo or yung active na mobile number na nilagay mo dun sa loan mo. Okay? And yung email address is optional lang naman to. Kung wala kayong email address, okay lang. Ito, optional lang din to kung gusto nyo siyang i-check. Okay lang din kung ayaw nyo, hindi na. Then, next na natin. So, ano nyo lang kung tama yung amount. Okay? And kung okay naman, next na natin. So, ito na yung parang pinaka i-review nyo kung tama na yung mga nakalagay dyan. And sabi nga dito, mayroong service fee na 15 pesos. Kung okay na, i-confirm nyo na. Tap nyo na yung confirm. Pero kung may mali, tap nyo lang tong arrow sa taas. Okay? So, kung confirm na natin. So, ito na po yung pinaka-receipt niya. So, i-tap nyo lang to para makasave na siya sa phone gallery. At kung nakatulong ako sa iyo ang video to, kindly like this video and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat sa panonood. See you next time. God bless us all. Bye!